Magandang araw mga kaibigan. Oras na para malaman ang mga impormasyong pampubliko na hindi-hindi nyo dapat palampasin. Mga katanungan sa paglilingkod bayan, bibigyang linaw at sasagutin. Ito ang programang tututok sa mga talakayan patungkol sa usaping pangserbisyo. Hatid po namin yan dito sa Public Demand. Kami ang inyong mga kasama. Ako po si Attorney Butch Hamon. At ako naman po si Aizelyn David Manzon. Ngayong araw dito sa Public Demand. Matapos maipatupad ang train law, naramdaman ang pagsagasa nito sa mga pangunahing pangangailangan ng mamamayan. Ngunit may maganda rin naman itong maidudulot sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga benepisyo sa mga tao na nagmumula sa gobyerno. Kabilang sa naapektuhan ng train law, ang value-added tax na siyang ipinapataw sa mga produktong binibili sa merkado. Kaya naman ngayong araw sa Public Demand, kasama ang Bureau of Internal Revenue, tatalakayin ng iba't ibang usapin patungkol sa VAT. Ngayong araw na ito, para simulan ang ating talakayan, patungkol po ito sa value-added tax. Narito po ang kinatawan mula sa Bureau of Internal Revenue. Walang iba kundi si Miss Mary Ann Cañare, ang tumatayong Assistant Revenue District Officer ng BIR Region 3. Magandang araw po sa inyo, ma'am. Bati po tayo sa ating mga manonood. In behalf of Regional Director Edgar Tolentino, ARD Douglas Rupino, RDO Ray Anthony Heli of 21A North Pampanga, and my RDO Linda Grace Sagon of 21B South Pampanga. Maaya Aabakekong Okay, so bago po natin simulan ang ating usapin patungkol po dito sa value-added tax, pwede po ba natin malaman kung ano po ang mandato po ng inyong ahensya? Yun po, to collect taxes para may magamit yung gobyerno natin sa lahat ng mga proyekto at saka yung serbisyo publiko po. Ayan, oo. Ma'am, pag-usapan natin ngayon itong value-added Added tax. tax. Sige po. Alam ko po, ano rin po yung discussion nito. Opo, Marami rin ayun. po mga information, pero para sa kalaman ng ating mga kababayan. Actually, yung value-added tax po is panahon pa po ni President Cory Aquino, nagsimula po. So kung saan-saan na siya, paiba-iba na ng rate, paiba-iba ng ano. Kaya lang siya mas mainit ngayon or tamang-tama po ngayong panahon na to kasi starting January 1, 2019, yung mga gamot para sa high blood, Libre diabetes, hindi naman libre. Ay, hindi ba? May bawas Diabetes, lang. saka yung sa cholesterol po, wala na po VAT siyang exempted. VAT. Dati po kasi ang gamot natin, gamot lang ng senior citizen Yan. at saka ng PWD ang exempt. Opo. Pero simula po January 1, 2019, lahat po, kahit na po sino yung bibili ng gamot na yon, exempt na po siya sa... Paano malalaman? Meron ba siyang... Meron po tayong ipapalabas, papeles? hiningi natin sa mga manufacturer, distributor, yung mga list ng mga gamot na ganon, tapos ipapublish natin. Basta po yun yung gamot na bibilin natin, wala na po siyang VAT. Okay, branded man yan o Okay. generic Opo, no, meron na ma'am? po siya. Okay. Opo. Ano man mapapakita sa drugstore kung sakali? Hindi po, pagbili nyo po mismo sa Kasama na drugstore. yun. Okay, Kasi ang senior receipt. citizen, di ba, tsaka PWD, kailangan pa po ng ID Yes. para May booklet pa. May booklet pa. Bakit, sir? Kasama ka doon? Kasama na ako Ay, doon. kasama ka doon. Oo, Sige. talaga. Yun, pagka po yung ngayon po, starting January 1, 2019, yung gamot na yon, yung para doon, specific na siya nakalagay doon, wala na po siyang VAT. Ang ganda niyan. Opo, yun. Masaya po Oo. siya. Yun lang yung nakaganda sa VAT. Tapos, in relation din sa train law, yung VAT po natin from 1,919,500, ngayon po 3 million above na po yung subject sa VAT. Oh. So tumaas na rin siya. And then yung kaya lang nga 'di ba ang VAT kasi is dinadagdag na tax o ipinapataw sa bawat presyo. sa bawat stages of production hanggang sa lipat-lipat siya. Indirect tax po kasi siya, lipat-lipat siya hanggang sa dulo, hanggang sa ultimate buyer. Ma'am, may nagsasabi kasi, nung panahon kasi ni President Marcos, wala yung VAT di po ba? Opo. Kaya lang kasi, nagkaroon daw ng difficulty ang ating mga Opo. collecting agency, tax agencies, na mangolekta talaga ng Opo. mga taxes. Kaya ang ginawa nila, yan, pinataw yung value-added Opo. tax. Kaya kapag bibili ka, kahit sardinas lang, merong 12% Meron. Pero, yan. sir, mali naman yung conception na lahat is may VAT.
Kasi kung titingnan po natin, yung mga basic goods naman natin, wala naman po siyang VAT. Yung isda, yung karne, basta hindi pa po siya dumadaan sa production, Ayun. wala po siyang VAT. Yung bigas po, wala. Kaya nga, ang biruan po namin doon, hanggat yung sardinas hindi pumapasok sa lata, wala siyang VAT. Pag pumasok sa lata, may VAT na siya. Same thing with yung karne. Pag binili mo sa palengke, wala siyang VAT. Pero pag pinasok mo siya sa restaurant, may VAT May siya. VAT na. Opo. Ma'am, yung mga services. Services po is, depende rin kung anong klaseng services. Tapos kung sino yung mag-a-avail. Kasi po, tapos ngayon threshold natin is 3 million na. Ay, So, yung- mataas. Yung 3 below million, 3 million po, wala po Wala siyang na. Hindi na VAT. sila magpa-file. Hindi nito. siya po subject sa VAT. Okay. So, technically, ma'am, sa ating mga kababayan, kasi ang tanong nila, sige, bumaba, ano naman yung effect sa amin? So, ngayon po, yung mga goods na binibili ninyo, hindi na po yan, like kung halimbawa, pasok sila. Kasi yung mga raw agriculture, Opo, tsaka yan. yung mga medicines natin, for health benefits din. Yun lang, specific na Okay, din yung mga tatlo lang. ganun, tatlo lang. Yun po ay hindi na, syempre, mas lower na po yung Lower na po. babayaran natin Opo. dyan. Ano? At saka, syempre, yung sa mga nabanggit nyo nga po, sa yung mga medicines for diabetes, hypertension, Hypertension and syempre po, mas cholesterol. mababa na po yung bayad natin siya. So, mas malaki yung maiuuwi po natin, mailalaan natin doon sa mga pangangailangan pa natin as compared kung ito ay ating spend for Definitely. medicines and For other medicines. health. Ma'am, yung mga nagdadialysis ba nagbabayad ng VAT siya? Sa hospital kasi, sir, hindi naman sila batable eh. Ang batable lang po ng hospital is yung pong sale ng medicines nila. Sale ng medicine. Opo, pero kung inpatient po siya, wala din. So pagka lang po yung sale of medicine sa labas, di ba may yun. Doon Yan, lang po siya oo. subject sa VAT. Pero yung sa hospital po, wala po. Paano po, ma'am, yung process ng papa-register na non-VAT or VAT coverage? So, pag bagong business, usually tatanungin po natin, ano po ba ang expected nyo magiging income, magiging sales or Depende yung sa gross industry receipts. So, depende po. Kung sasabihin nila mag-exceed ako ng 3 million, ang registration po natin doon is VAT. So, possible po ang tax type mo, registration fee, income tax, and VAT. Ngayon, kung alam mo naman na Less hindi than. ka, kasi kung nag-uumpisa ka pa lang or Micro. talagang malabo na paparegister po natin siya is percentage tax. Okay, yung 3%. And then in relation to that, para po pag upon registration po, kailangan po pinapaten natin briefing to inform them na Yung every Friday, filing. ngayon, as we speak po, inaano po na may briefing tayo to educate the taxpayer. Tama. Particularly, kasi hindi naman po lahat is may accountant. Para alam nila yung Kung sila na lang mga, po yung ang the responsibility nila as this taxpayer. Kung halimbawa sa mga law offices, ano basically ang kanilang dapat yung kino-comply sa mga BIR Yun po, requirements? yun nga, paparegister natin sila. So, ang tax type po natin is the 230, yung tax type po makikita sa 2303, Certificate of Registration. Ano yan? Sa SEC o sa DTI? Hindi po. Usually po, pagka-professional, ang hinihingi natin PTR. Okay. Yung sa okay. PTR po, na yun lang po hinihingi natin, tapos paparegister natin, then usap kayo nung new business registrant officer natin, meron na tayong ganan para sa single window policy natin. Okay. Ang po doon, tatanungin kayo, ano ang expected Income. gross receipts ninyo for the year, for the next 12 months. Wala pong ano po dyan, yung zonal value. Wala pong sana value. Siniset. Hanapin natin, di kampanya yan. Hindi ba nakatem kayo one Opo. time na magkaroon ng ganyan? Opo. Yan Oo. po yung So, inaano po natin na, parang hindi sa amin yun. Sino Sa iba ba yun. ganun, no? Sa local yun. Kasi pinapapaskil yung Sa halimbawa, local. yung ganyan service, ganito dapat, ganyan. Sa local yun, sir. Okay, hindi sa national. Yung po nun, sir, kasi usap. Tapos, ang basic tax type po niya is yung registration fee, yung 500. So, upon initial registration, bayad ka na ng 500. 500, And then, okay. succeeding every January. Annually din po yan? Annual po yun. Ano po yung 500. quarterly dati na o monthly? Tapos po, income tax. Yung income tax Quarterly natin na po, quarter. fina-file siya quarterly, pero pag sa dulo, yun yung annual. Ito yung ngayon, April 15. April 15. So, Ipa-file pa din yun. opo, ang first quarter natin is sa train law, May 15, August 15, November 15, and then yung annual natin is April 15. So, for yung ipa-file natin po ngayong April 15 is for the 2018. Opo. Ganun po siya. Tapos percentage tax kung below 3 million, yun po yung 3%.
Quarterly na rin po ito. Quarterly na rin po Sa siya. mga businesses po sa na mga below business 3M. below 3 million. Kasi ma'am, clarification, itong VAT na ito, hindi naman po ordinaryong mamamayan ang nagpa-file nito. Di ba? Ito yung mayroong mga Businesses. business Po. owners po Opo. ito. Yan. Pero nararamdaman natin, kasi binabayaran natin ito sa kanila doon sa mga services or Services. products Add-on. na pinapurchase Nakikita natin. natin sa resibo. Yung mga online, ma'am, kasama yan dyan. Hindi pa registered na natin. Actually, yung sa operation, sa mga project pong mga susunod is kasi nakikita natin Kasi mababait naman sila, pinupost nila magkano income Yun nila. nga. So, inaano na rin po natin na Wala na nag-device magpo-post na yan, po ma'am. tayo kung paano natin siya Matataksan. mapapasok sa mapaparegister. Kailangan matax map sila. Kung may nagsabi. Nag-report. Kasi mahirap din po siyang hindi pa ganun kaano yung system natin para ma-detect po siya. Tama. Kasi usually bank lang. Marami ang Ayun. magtataas ng kilay, partner. Lalo yung mga Siyempre. stay-at-home mommies natin. Pero pag-aaralan naman po yan Pag-aaralan for po. sure ng BIR para syempre po sa kapakanan ng ating mga kababayan. So Tama. simula pa lamang po ng ating talakayan Yan. ito sa Value Added Tax. Pero marami na pong impormasyon ang na-share ni Miss Mary Ann. Sa ating pagbabalik, dadako na po tayo sa katanungan ng ating mamamayan sa tanong ng publiko. Dito pa rin yan sa Public Demand. Tayo po ay nagbabalik dito pa rin sa Public Demand. Yes, partner, at tayo dadako na ngayon dito sa tanong ng publiko. Kaya naman para sa ating unang katanungan, panoorin po natin ito. Bakit po kailangan magbayad ng VAT ng mga mamimili? Di po ba dapat ang business o store na po ang nagbabayad dito? Kasi yung VAT po talaga is part ng isa sa taxes sa under the NIRC po. So ang sabi nga doon kasi siya, hindi naman, it's an indirect tax na pinapasa-pasa sa bawat stages of production. Sabi nga, kailangan natin ng mga taxes para nga sa mga public service natin. Opo. So yung ano naman po, hindi naman siya sinabi na yung mga pwede namang i-exempt, yung ang gumagamit is yung talagang mga mahihirap nating kababayan at saka yung mga katulad ng mga senior citizen at saka yung PWD. Tapos yung mga basic services naman po, hindi naman po siya subject sa VAT. So ang sabi nga natin, kailangan natin magbayad kasi wala po talaga tayong saan kukuha ng pera yung gobyerno para sa paglilingkod natin. Na lalo na ngayon, lahat is free na, di ba? Free na yung sa PhilHealth, free na yung colleges, free na yung mga services, at saka yung sa daan natin, at saka yung safety, public safety. Okay po. So sa mga kababayan po natin, ang binabayaran nila dyan is income tax dun sa mga workers po natin. At ito sa mga services or sa mga produktong Opo. binibili, sa VAT naman. Okay. Sa legal po sila ang nagpa-file, pero Si nagre-recommend, Atty. Kiko. ang nagre-recommend po is ang district during the operations. Yung operations po ang pwede pong pagmulan natin ng rate, yung pong CRMPOS. So, nakikita niyo sa mga establishment, di ba, may mga CRMPOS. So, ang ano po doon, pagka nag-check tayo, tapos nakita na ang under declaration mo is more than 30%, pwede siyang i-recommend for rate or upland kandado. Okay. Tapos yung mga fraud, etc. Yung mga nandadayan, mga lahat ng under declaration or nagpapalsify ng documents or Ayun, nagpa-file. matindi yun. Kasi kanina, EFPS, di ba, Electronic Filing and Payment System, minsan may nagpa-file lang, hindi nagbabayad, hindi nagre-remit. So, pwede po yung, yun ang pinakamabigat Pero na kaso. magre-reflect pa rin po yung sa system ninyo. Magre-reflect siya, filer siya, pero wala siyang Payment payment. posted. Kasi minsan, Okay. alam natin Maraming yun, na may nakakalusot. mga, Ay, no. kung pwede lumusot, lulusotan. Mabigat naman talaga ang taxes. Opo, Kaya lang opo. po is, it's a lifeblood of the nation. Opo. Okay. Pero kino-compare nyo ba, ma'am, halimbawa, yung mga final na income tax, let's say, last year, saka previous years,
Pinukompare po ba niya? Meron po tayong may monthly report po tayo, yung comparative po, the previous year, tsaka yung ano po. Per taxpayer? Per taxpayer po. Makikita po sa RDC. Pag talagang halimbawa, nagkulang talaga ng bayan, hahabulin. Opo. Ang hindi lang natin masyado mako-compare, sir, yung 2018 kasi transition ng train law. Mami, nagsasabi kasi yung mga maliliit lang daw, yung mga hinahabol, parang gano'n na may mga, kapag nakikita daw sa Oplan Candado. Ano po ang statement niya doon, ma'am? Ba't hindi daw Hindi yung mga... naman po yung maliliit lang, nagkataon lang po. Aminin natin kasi yung malalaki po, mayroong binabayarang mga accountants, kampanilya, lawyers, accountants, lawyers, means nakakasunod. Yung iba po kasi nagtitipid, akala nila pwede nang ganun lang, tapos bigla lalabas. Sa bat system po kasi, nakikita na rin na, nagre-reconcile na nagda-data, nagmamatching na po tayo. May relief po kasi tayo na yung, di ba, namili ka, i-declare ka ng seller, yung bumili, di-declare naman niya as purchases, nagbabanggaan po yun. So, pag merong isang Lapse party po na doon. hindi nag-declare, makikita po siya. Okay. Yun po yung mga pinagkukuhanan natin ng mga Oplan Candado, rate, yun po. Kaya ang So, pinakamaganda talaga, check and ma'am, balance na rin po. siya. tumupad po talaga at Opo. mag-file on time para maiwasan yung mga penalties Opo, at saka penalties. interest. Ma'am, kung sakali naman, ma'am, halimbawa, nagkaroon ng problema, hindi na yung kanyang business or nalugi. Dito sa pinag-uusapan kasi natin yung VAT and everything. Meron po ba kayong mga amnesty naman sa ating pong mga kababayang mga business owners? Yung the general amnesty po nabito. Yung the income tax, nabito po siya. Hindi Okay. pa, ang naaprubahan po natin ngayon is yung sa estate, yung sa delinquency, delinquent accounts. Yung mga delinquent na, yun talagang dumaan na sa proseso, hindi talaga nakabayad. Ganun. Okay. Yun po, meron tayong amnesty. Kaya lang, kasalukuyang ginagawa yung implementing rules and regulations. Pero anytime na lumabas po yun, kakaskade na rin natin siya sa public. Yung pong iba naman kasi 'di ba sabi natin kanina attend tayo ng briefing to know kung ano po yung mga duties and responsibilities habang nag-ano kasi basically pag nag-business ka, punta kayo sa mga tindahan, 'di ba makikita niyo yung 0605, certificate of registration tsaka notice to the public yung ask for receipt. Yes. Mandatory po nandoon 'yon. Pag hindi mo siya nakita, violation po 'yon. Ayun. So, pwede mo nang i-report din yun, ma'am. Yun. kung So, sakali. kasama siya sa dinidiscuss. Kailangan din bibigyan ka ng resibo ng Kahit mga... hindi nang hihingi, ano po? Hindi minsan po. Pagka po nang hingi, violation na yun. Ayun. Yun. Kasi yung iba, Pero ang Gusto ano mo ba natin, ng kasi may resibo? threshold din naman po siya. May 100 pesos naman. Kasi minsan mahal Tama, naman yung tama. resibo. Dati 40 yun. Under the new Oo, 100 na at siya. least 100 100 po. mag-issue May ng resibo. mag-i-issue ng resibo. Kaya lang, usually, pag bat taxpayer po kayo, walang threshold. Lahat po is may, kahit na... May resibo ka Oo, talaga. kahit na maliit lang po yun. And then yun nga, kung hindi kayo nakapag-file monthly, meron kayo nakalagay doon na expanded withholding or withholding tax compensation, batable kayo. Ang ano po doon is wala kang income, nalugi ka na nga. Oo. Kaya lang, hindi naman po namin malalaman yung kung hindi kayo pupunta sa office Para inform yun. ipa-end date mo yun, ipasara mo. okay. Pag hindi mo po siya napasara, Tuloy-tuloy. Continuous. tuloy-tuloy yun. po yung pag-generate natin ng stop filer. Okay. pero kapag po na-stop na, okay na Opo, yun. magki-clearance tayo. Okay. Ibibigay natin yung certificate of no outstanding tax liability. Okay. Ma'am, yung one-time transaction sa mga deed of sale ng mga properties. Apo. Di ba, naalala ko, nagre-require kayo ng TIN just one-time transaction. Bakit Apo. po ganun? Ay, kasi sa ITS, lahat po tayo is team-based. Sa ITS na po, hindi po ma-generate yung mga documents natin kung wala po tayong TIN. Kahit na meron kang TIN as Hindi, a... kung may TIN po kayo, one time lang po kasi ang application ng TIN. Yun nga, opo. One time lang Parang po. Kung may fingerprint, TIN, no, ma'am? Opo, Isa one lang. time. Isang beses. Parang estate, isang beses ka lang mamamatay. Yung kung pag-apply po tayo ng TIN, yun na po yung number natin na gagamitin sa lahat po ng transaction sa Transaction with the BIR. BIR. Yung sinasabi pong one time na yung pong wala naman siyang business, wala siyang trabaho, pero nakabili or nagbebenta siyang lupa, i-apply po natin ng TIN na TIN one time transaction. At walang bayad po ang TIN. Wala pong Kasi bayad ang speaking of TIN. TIN, meron po ata kayong advocacy Opo. din ngayon, ma'am. Ano, So, for info nakapost po dissemination. sa website namin, tsaka doon sa opisina po namin, nakalagay po, hindi po binabayaran at TIN. binebenta ang TIN. Ang TIN po, ang nag issue is yung mga district offices lang po. Oo. Automatic po yung pagpunta nyo po doon, system permitting, kasi medyo nagkakagulo. System permitting po,
mabilis lang po ang pagkuha ng TIN. Oo, I think mga 5 minutes lang Opo, po oo, ito. oo. Dapat Basta ganun. ano Kaya lang. lang po, ang ano nga, hindi po kasi under the Data Privacy Act, kailangan po kasi is yung mismong taxpayer Ang pupunta pupunta doon. doon. Kung hindi naman, kailangan po may Authorized authorization tayo and then the ID of the owner. Okay. Okay. Opo. Kasi ngayon, ma'am, meron ng mga nagpo-post sa FB, Opo, nagpapaprocess. nagbebenta ng TIN. So, wag po sila doon Opo. kasi mabilis naman po ang proseso ng BIR. Tsaka wala po siyang bayad. Opo, tama. Opo, wala Oo. pong bayad ng TIN. Kaya nga, oo. Ma'am, hingan po namin kayo ng pangwakas na mensahe po, especially filing season Opo, na. filing season po, ay, sabi natin, on or before April 15, magtatayo po tayo ng mga tax clinic sa mall to cater po yung mga working moms na hindi makakapunta sa BIR at saka yung ibang taxpayer. And then yung form na bago po na sinimplify. bago. Sinimplify May po bagong yung form. mga forms natin. Available na po siya sa BIR, sa mga district offices. Pwede na po tayong mag-request kumuha ng mga forms. Sinimplify na. Wala na yung 10 pages. 2 pages na lang. Yung 2 to 4 pages na lang Kahit po siya. sino pwedeng, ano po nun? Opo, pumunta na lang po doon. Tapos para ma-assist din namin kayo sa pagpa-file po ninyo. Ang ano po natin ngayon, para sa inyo, maging tapat tayo. Serbisyong tapat, buwis na sapat. Ganda. Maraming salamat po, Miss Mary Ann, sa inyo pong oras. Okay. Maraming salamat po ulit, Miss Mary Ann. Ano po, dito sa punta nyo sa public demand. Ano po. Patuloy pa rin kaming magbibigay ng mga impormasyon, no, para po sa inyo at malaman ninyo yung mga kung ano-anong bagay. Ano po. At tututukan po namin at ihimayin dito sa ating programa. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, kami po ang inyong lingkod. Ako po si Aizelyn David Manzo. At ako naman po, si Attorney Butch Hamon. At ito ang Public Demand. Magandang araw po.